Good morning guys! This is Rose and JD Rose World Channel. Into this vlog, ipapakita ko sa inyo yung finished product ng house extension namin. Sa mga sumubaybay sa aming channel at nakita nyo po yung aming progress from week 1 hanggang sa natapos po yung house extension natin. So as you can see, naglagay na po kami ng sliding door dito sa extension ng bahay namin. I mean, entry papuntang extension house namin. So, as you can see, mayroon siyang glass. Tatlong klase. Mayroon siyang screen kung hindi mo i-on yung aircon. And then, mayroon siyang glass naman kung i-on mo yung aircon. At least, tipid siya. Kasi, hindi mo siya kailangang i-on lagi yung aircon. Kasi, pumapasok naman yung fresh air. So, as you can see, maliit lang talaga yung area, guys. So, nilipat na namin dito yung aming ref. Galing siya doon sa loob. Tinransfer lang po namin siya sa house extension para naman magamit din yung space. So, as you can see, ito na yung hagdanan natin. Naglagay lang kami, guys, ng vinyl kasi mas prefer kami sa vinyl and may rubber para hindi siya ganun kadulas. Okay, so andito na tayo ngayon sa second floor. Ito na po yung aming little balcony. So, as you can see, I use dry wrap tiles para hindi siya madulas. And also, naglagay kami ng a little bit fresh plants. Kakastart pa lang namin actually mag-decorate. So, talagang hindi pa talaga ayos. As you can see, nakita nyo yung mga wires, hindi pa siya naayos. But tomorrow, darating naman yung mag-i-install. Ayusin niya yung wire para matakpan naman po siya. And also, anito yung calendar ng husband ko from his company. And then, I put also a little bit of flower doon sa calendar para mas fresh na tingnan. And ito po dito, yung niya po yung aming balcony. But, I put laconette. And ito naman ay ang aking upuan pag umaakyat ako sa rooftop. So, yeah. Let's go to the rooftop, guys. Okay. So, ito yung hagdanan natin sa rooftop. So, nakita nyo naman, guys, sa mga previous vlog ko. Ang pangit niya talaga dati. As in, ang liit ng space, ang dilim. But now, medyo naging okay na siya. So, kung mahilig kayo, kung maliit lang yung space nyo, be minimalist lang. Hindi pwedeng maraming gamit kasi sayang naman yung space. So, as you can see, ito yung model room natin. Ha? Kita nyo po yung isang kamay cabinet po tayo dito. And then, meron din tayong bed. Tapos, we use also sliding door kasi like I said sa mga previous vlog ko, sliding door can maximize your space. So, kung kunti lang talaga yung space nyo, might as well, my recommendation is use the sliding door. Laking tipid niya, guys, sa space. So, ito na po yung ating cabinet. I really like blue color. So, ito na po yung hallway natin. Punta tayo sa CR. Okay, so ito na po yung CR natin. Oh, that's me! And yan, medyo luminis na. Hindi pa talaga kami nag-general cleaning kasi kakatapos pa lang. Nagtatransfer pa lang kami ng mga gamit namin sa ground floor and some dito sa second floor na CR. So as you can see, mayroon siyang maliit na hugasan if you're going to wash your face or anything na kailangan mong gamitin. Maliit lang talaga siya. And iyan naman po yung aking tiles na nilagay sa CR. Malamig lang siya sa mata. So, yan. Yan po yung CR natin sa second floor. And as you can see, we use also the wooden tiles sa floor. And in this area, guys, that's my room. I'm planning to put it sliding door that is glass. Same with the living room downstairs. Baka next year, hopefully, if if maka-save na at maka-ipon na naman. So, that's my another project for this home. Anyway, so as you can see, medyo prepare ko talaga ang wooden tiles kasi sa totoo lang, iba yung pag nakita mo siya sa camera and nakita mo siya sa personal, mas darker yung pagka-brown niya sa personal and very calming siya pagtingnan. So, I suggest kung kayo magpapagawa kayo ng bahay, use wooden tiles lang sa floor. So, ayan. So, in-explain ko na sa inyo to kanina. Ito yung balcony. Let's go to the rooftop, guys. Okay? Para makita nyo rin yung hitsura ng rooftop. Dito, hindi na kami naglagay ng tiles sa danan. Kasi, rock tiles lang. Kasi maraming aking itatanim na halaman. So, rock tiles lang. Para hindi masyadong, kumbaga maarte. Kahit magtubig-tubig ka. So, ito na yung second floor, guys. I mean, rooftop, guys. So, yan. Yan na po yung view na always nakikita nyo sa Facebook ko na every time may sunset. And as you can see, marami pa talagang kalat. Hindi pa po siya tapos. So, we are still on the process of improving pa the rooftop. Hindi pa siya tapos, guys. So, yung mga yan, mga kahoy na yan. Wait lang, guys. May tumatawag. Sagutin ko muna, ha? Wait. Pasensya na po. Okay. Okay. So, yan. Okay, sorry. My husband just called me up. Sorry, disturbo lang. Okay. So, that's the... Babe, I'm doing my vlog. You silent, huh? Yours. I'm doing the vlog. Anyway, so, this is the sunset, guys. As you can see, makikita nyo yung view ng langit. So, here, you can have, in the morning, kung may rooftop kayo, you can just go to your rooftop and then have a sun to your skin. You know, vitamin D, free from the sun. You have to spend your, ano tawag dun, babe? You have to go to the rooftop and then, let the sun shine in your body. Ano daw? Let your sun shine in your body, you know, that's a free vitamin D and it will not cost you nothing. So, let's go down there. Let's go. So, nakapakita ko na sa inyo yung rooftop namin and basic lang, guys. Ilalak ko muna yung door before I'll go down. So, sa mga subscriber namin na mayroon lang maliit na space sa bahay, gamitin nyo yan. I mean, be creative. Tingnan nyo ako. Oh, tingnan nyo, ha. Maliit lang yung space, pero ang laki ng gamit niya pag natapos yung result. Kailangan lang madiskarte kayo at madiskarte kayo when you talk to your contractor, ganito yung gusto ko. So, kahit anong sabihin ng contractor, basta sabihin mo, push mo, this is, of course, you have to talk to your contractor para naman mag-meet kayo at the middle, okay? So, yung baba na yan, papalagyan ko yan ng landscape and, you know, in the coming months, ipon lang muna. So, here, naglagay ako ng a little bit bonsai lang naman, which is very cute siya. Kasi, ang sarap niyang tingnan, alam mo yun, pag mahangin, and then uupo ka lang. You know, you have to, you know, do something like talking to your husband. You know, I have a husband, a very handsome husband. Oy, shout out to my husband, JD. I hope you're watching with my vlog right now. Hi. Shout out also to my family and Qatar, Canada, Mindanao, Cebu. Hello. And to all my friends also who are now working in Isuzu. Hello, guys. I hope you're watching right now. Balik tayo sa topic, no? So, as you can see, ito na po yung ating end result ng ating house improvement. Actually, this is just a small space. And nakita nyo dyan, nandyan yung aircon ko. But, eventually, papatanggal ko yan kasi papalitan ko na yan ng split soon. Kasi sa gabal na siya sa hallway. And this wire, we are planning to remove it. I mean, ayusin yan bukas ng aming installer. He will come. Schedule po niya tomorrow. So, tatanggalin niya. Gagawin, para maging malinis tingnan. So, sana sa mga nakasubaybay. For those of you who are watching na hindi pa po nakasubscribe or if you like my video right now, please click the subscribe, like, and share your family and friends. Mag-iwan po kami ng isang napakagandang quote. Ito lang laging sinasabi ng aking husband. Ang quotation na to is para sa inyo. A master was once a disaster. Ibig sabihin, kung ngayon ay hindi nyo magawa, in the future, kayang-kaya nyo yan. Magiging master din kayo. Kagaya po, I'm practicing like an architect. Anyway, thank you guys. Until to my next vlog, take care, God bless, keep safe, bye!